Ah, dito na yung mga kadwa namin. Yan sila oh. Yan sila oh. Hindi na eh. Happy birthday yan yan. Uy, Jella. Jella. Yan yan. Happy birthday. Buti kadwa amin ni Apo. Guys, karmusar tayo kay. Sabi naman habang nagbibiyahe kumakain na, ano? Natis. Kumakain na, gusto ko to. Yan oh. Ikaw man na. Subuloy. Tira dyan. Para pa kayo ng kutsilyo, hindi na nito nyo na lang po. Akay may stock man. Hindi ka mo man. Kanan na. Oh, Nessa, dito na siya. Oh. Hi, Nessa! Ayaw mo sumama, kaya yan. Naiwang. Ay, gawat. Urayan nyo nga. Tulsilok Mountain! Ordi mo pang kami pera pero tata siyempre ato mo parang ko na siguro ah. There's a mountain. Nagbilang yo. Ate, pahawak nga dyan. I-video mo lang.
pawid ko, nagsangatan siya tayo. Ay, nagsalugan tayo nga eh. Ano? Kaya niyo ba? Uy na, ang tapang ah. Hindi ko ka. Balik tayo. Ayoko na. Isend ko sa'yo mamaya yun. Sige, sige. Gusto mong bumalik doon natin. Ayoko na. Ah, susunod din sila ano. Sila Jibril, ayun na sila oh. Oh, CJ, agsarwa ni CJ. Oh, agsubli ka mga raod. Agsubli ka mga raod, CJ. Ayoko lang bumalik. Tara na, lakit na lang tayo. Guys, pakyat tayo ng bundok. Tapos ang tapang niya. Hindi siya natakot. Akyat din sila ano. Oh, buti pa dito no. Uy, Di kami dito yung tingnan. Naku, ang tapang niya. oh. Wala lang. Pero ako parang hindi ko nanginginig mo. Uy, wag kang tatakbo dyan. Yeah, it's in the bridge. Parang gusto pa niya ulitin yung bridge. Sabi niya? Parang gusto pa niya ulitin. Hello? Nervyoso nga ito si CJ. Ano, balik tayo, tek? Nisa, may nagtatapang-tapangan, no? Sumubok mag-hanging bridge, ayaw nang bumalik. Hindi ko na kaya bumalik. Ang ganda nga eh. Experience. Dali lang. Mami, sabay ka kay Mami. Dito na lang sana ako, kunam siguro. May hanging bridge pa dyan. Buloy! Buloy! Woo! Buloy! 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 Oh, CJ! Magkaimdan lang dito, kapit na naghanging bridge kayo pa lang. Oh, wait lang. Dito, doon pa naman ang gusto talaga naman. Oh. Mag tayo nagdalas talaga, ha? Pababa ka naman ate. Hindi naman pataas. Achilles aman. Oh, sige nga magdala. Ah. Tapos la CG mo lang ah. Ay, ito alam mo to na. Sunod may lalabas. Ah, ano mo ni CG agitan? Oh, Aki. Ate, sila Jibril oh. Te. Doon na sila oh.
Agrenta ka salbabida, tumpaw kan. Agsublite di hanging bridge ko nakin malang sa mandikaw ko na nagnakami dyan. Yug-yuga mo ko. Dati tumong ko ako rawanan. Yuga mo. Uy. Masambar. Kita na. Lord, sumalok mo. Oh. Dirajak. Nakado nga makan. Ayaw na. Apaka ba nang nagkita ti chicks ni Jayon Maki? No. Madi na kat ni manang magsublita na magna kami kumaka. Jitayon ko na nagikot kami. Ito hindi nga eh. Pati siya nagturot nga raw. Ay, yug-yuga na pa yaw. Oh, mga duwangan na kadwa namin. Lupo. Guys, dito tayo. Sa Puya River. Yung tinang dumadagsa ang tao dito guys. Lord, nasa yung shoes mo? May power bank ka mo dalay? Dalay! May power bank ka mo dalay? Happy birthday yan yan. Happy birthday yan yan. Ilang taon ka na? May power bank ka? Ha? Bakit? Ikaw na naman mangunguna? Si Irfan. Parang gano'n si Irfan. Nakado nga makan. Nandito kami ngayon sa Kuyaw. Oh. Yeah! Blah-blah. Ang daka. Dito. Ito yung
River. Tara na guys, dito sa Puyao River. Oh, ada tao. Mana guys? Ada toy. Mga takot tumawid sa hanging bridge.